Hi guys, I'm Roy at sa video ito, papakita ko sa inyo mga anik-anik na kailangan nyo sa woodworking at hindi nyo kailangan sa woodworking. So, let's start! Ito po yung lagi nyo makikita sa Lazada or sa Shopee na lumalabas nagpa-pop up, no? Yung mga parang maliliit siya ng mga tools. Kailangan nyo ba siya or hindi nyo ba siya kailangan? Based on our experience, ba kailangan nyo naman talaga pero kami hindi pa namin siya kailangan or kailangan namin pero hindi nyo naman talaga kailangan dun sa woodworking nyo. So, ang first tool po natin na lagi nyo makikita or feeling ko tinitingnan nyo na sa Lazada or sa Shopee. Ito po yung 90-degree clamp. Lalagay po natin yung kawig dito, pati dito. Yan. Parang nakaganyan po siya. Tapos, ipapako natin or i-screw. Marami po magtatanong kung kailangan nyo ba to? Honestly, hindi nyo po ito kailangan. Bakit? Napakatagal po mag-setup ng ganito. Ito po kasi gumagalaw kapag sinesetup nyo siya. Gumagalaw siya ng gumagalaw. So kapag hinigpitan nyo siya dito, habang hinihigpitan nyo po siya, gagalaw siya ng konti. So hindi nyo po siya masiset ng saktong 90. So matagal po siyang iset. So pinakamaganda po, hanap kayo ng kasama maghawak. Tapos tsaka nyo po ipapako, tsaka nyo po i-screw. Or kailangan nyo po ng maayos na sistema. Malimba po mag-screw lang naman kayo, tapos maliit lang, pwede po siya yung pababa. Screw nyo siya ng pababa. Kung may sandalan, pwede nyo po siyang isandal, tapos screw nyo po doon sa may sandalan. Para po supported yung inyong mga pieces, tsaka materyales. Pero kung kayo lang talaga mag-isa sa buhay, wala kayong kasama, wala talaga kayo lang talaga mag-isa, pinangan na kayong nagsosolo, mga ganyan. Pero ayun na nga po, hindi po namin siya ginagamit. Bumili kami ng 8 pieces. Hindi namin siya magamit kasi matagal po siyang i-set up. So, ayun. Para po sa amin, hindi nyo siya kailangan. So, ito po ay isang self-centering bit. So, saan po ba natin ito ginagamit? Ginagamit po natin to kapag mag-a-align tayo ng mga bilog. Gusto po natin makuha kasi yung center eh. Lalo po kapag sa mga drawer guides, tapos mga bisagra. Ito po yung i-drill natin para po magkaroon tayo ng pilot hole para po doon sa ating mga butas, doon sa mga bisagra, doon sa drawer guides, mga ganyan. So, ito po. Kailangan po ba natin to? Yes, kailangan nyo po ito. Kung gusto nyo po maging malinis, yung mga concealed hinges nyo, yung mga, lahat ng mga hinges actually, kailangan nyo po nito. So, may mga sizes po ito. So, alam ko po nasa 100 plus lang siya. So, next naman po, ayan po tinatawag na countersink bit. May dalawang class po ng countersink bit. Yung isa po, yung pinakita ko sa inyo, tapos yung isa, pang bakal or pang medyo mga soft metals, ano. Ito po kasi, meron na po siyang pang pilot hole, tapos i-screw nyo na lang po. Ayun na po siya. Rekta na siya. Same po, meron din itong mga sizes. So, makikita nyo po yan sa Lazada. Kailangan nyo po ba yan? Isa po yung check. Kailangan nyo rin po. Yan. Siyempre, gusto po natin yung screws natin flush. Meaning, nakapantay po siya doon sa ibabaw. Kaya, kailangan po natin ito. Ito po yung maglulubog ng screw natin. Yung iba po kasi, hindi po siya malinis tingnan eh. Kapag yung ibang countersink bit. Lalo po yung ganito. Para pong nagiging octagon yung bilog niya kapag ito po yung bibili nyo. So, sinasuggest po namin yung ganito, yung may bit na sa dulo. So, next naman po sa makikita nyo sa Lazada or Shopee. So, ito po yung tinatawag na screw bit. Ano pong special dito sa screw bit na to? Ito po, meron po siyang rare earth magnet dito sa dulo. Meaning, ayan, malakas po yung kapit ng magnet niya. Yung iba po kasing mga ganito, medyo hindi po malakas yung magnet eh, natatanggal. Mabilis po natatanggal. Pero ito po, malakas siya. So, rare earth magnet po yung nandito sa kanya. Okay po itong bilhin. Ito po mga sinasuggest ko naman sa inyo. Eh, hindi naman po kayo mamumulubi pa. So, mapapagalitan lang po ay ni Mrs. Ano? So, medyo madami-dami sila eh. Pero I will assure you po na mas mapapadali yung inyong experience sa woodworking. So, next naman po, ito. Skwala pong maliit. So, ito pong tinatawag natin na engineering square. Ito pong mga squares na mga ganito, mga engineering squares, combination squares. Yan. Tulad po nung ganito, ito po yung ating tinatawag na combination square. Kaso maliit lang to. Mga
6 inches lang po yung mga ganito. Gusto po natin yung mga maliliit na squares. Kasi ito po, minsan po kasi yung mga square na malalaki, hindi po magkasya doon sa mga shelvings or doon sa loob ng cabinet. Lalo po pag drawers, minsan maliit yung mga clearance nila eh. So, ito po yung magagandang gamitin. Meron po kayong makikita Lazada or Shopee, mas maganda po. Kuha kayo ng mga ganito. Kahit isang piraso lang po, tig-isa. Kailangan nyo po ito, combination square na maliit, saka po ito. Kailangan nyo po yan. Oh my God! Wow! Ito na po isa sa mga so-so, kung kailangan or hindi. Siguro kung marami pong mga ilalim yung inyong workshop or lagi pong may nalalaglag sa ilalim, so okay po ito. So, ito po ay magnet. Yan. Yung dulo po nito, magnet. So, kuha ko ng pwedeng i-magnet. Pero po ako nadampot. Yan. So, malakas po yung magnet niya kasi rare earth magnet din po ito. So, syempre kung mga ilalim or alam niyo po yun, medyo sumasakit-sakit na po yung ating mga balakang kapag nag-woodworking tayo, maganda po ito yung gamitin natin. Pero kung kailangan po ba siya talaga, para po sa amin hindi po namin ito masyadong nagagamit din. Actually, hindi pa po namin ito nagagamit eh. Ito po hindi nyo po ito makikita sa Lazada. Makikita nyo po ito sa kitchen ng inyong misis. So, kung gusto nyo pong dekwatin, okay lang po. Huwag lang kayo magpapahuli. Oh no! Ito po ginagamit namin kapag naghahalo ng mga paints, mga pang-finish. Napakaganda po nitong panghalo. Kasi hinahalo po namin siya sa mga litro-litro lang eh. Mas madali po siyang ibuhos. Kapag po yung malalaki galon-galon, masyado pong mahirap. So kaya ito po yung ginagamit namin panghalo ng mga pintura, panghalo ng mga varnish, sanding sealer, mga ganon. So ito lang po yung ginagamit namin. So ayan po yung mga tools na kailangan ba natin or hindi natin kailangan. Kung napupusahan nyo po silang bilhin, wala na pong problema yon. Kung hindi po, okay lang din naman. Depende po yan kasi sa inyo. Kung sa tingin nyo po magagamit nyo siya, why not? Kung sa tingin nyo, so gusto nyo lang siyang bilhin, sige, bilhin nyo pa rin. So, sabi nga po nila, kung saan kayo masaya, supportan ka. Sige, go lang. Ewan lang kung susuportahan lang kayo ni Mrs. Bahala po kayo dyan. If ever po na meron pa yung gustong i-feature natin na mga items, hindi ko po siya na lahat eh. Siguro po gagawa na lang ako ng ibang videos or part 2 na video kung meron pa po akong makita mga tools na either kailangan or hindi na meron kami. Yan po. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments po regarding sa video na ito, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!